Kimchi Chino! Opa. And yes mga mahal, nagbabalik na si DJ Kim Chino para tapusin ang mga sinasabi ko tungkol sa mga immature na yan. Oo. Ito yung sinasabi natin na kapag jumowa ka ng mas bata sa'yo, ay nako, for sure, ang laking porsyento at alam na alam ko yan dahil dati na rin ako mahilig sa mas bata sa akin. Immature pa yan. Kaya naman when it comes on serious and healthy relationship, ay nako, kapag mas bata sa'yo, dehado ka dyan. Okay, ito na, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opa mo na si DJ Kim Chino. At sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang mga immature na gawain ng kalandian mo na usually red flag pero hindi mo napapansin. Ito na, mahal, recap na tayo. Sabi ko kanina, una, galawang immature yan kapag inconsistent. Ito yung sinasabi natin na magaling lang sa umpisa. Yung kaya kang lambingin, kaya kang pakiligin, at kaya kang alagaan kapag umpisa pa lang. Ito yung honeymoon period na kung saan kapag nakuha na ang gusto, nakuha na ang tiwala mo, aba, meron palang iba. Diba? Ito pa yung minsan mahal kapag natikman ka na, ay naku, next to prospect. Ito na yung marami talagang option sa buhay. Kaya kapag ganyan ang iyong kalandian, ganyan ang iyong nilalandi ngayon, kausap, ka-talking stage, ka-situationship, ay nako, sumibat ka na. Ito, mahal, pangalawa. Galawang immature kapag nagsiselos kahit walang label. Hindi naman kayo. May call sign kayo pero para kayong magjowa pero at the end of the day walang commitment. Tapos magseselos, tapos kokontrolin ka, tapos ikaw susunod-sunod ka naman, ganyan ka ba karupok? Uy, red flag yun immature pa yan. Bakit? Kasi at the end of the day, kontrolin ka dapat, pero dapat sa'yo na. Kontrolin ka dapat, pero dapat jowa mo na. Pero kung hindi mo naman jowa, bakit ka susunod? At kung hindi mo naman jowa, bakit ka magseselos? Diba? Utang na loob kapag ayaw kang bigyan ng label, ng kalandian mo, ng nilalandi mo, ng lumalandi sa'yo, ay nako, might as well maghanap ka na lang ng iba, yung matured at hindi takot sa salitang commitment. Diba? Basic na basic yan. Kaya kayo may trauma, kaya kayo iniiwan, kaya walang nagseseryoso sa'yo, ay nagsesettle ka sa no-label relationship. Totoo, diba? Ito na, mahal, pangatlo't panghuli. Ay nako, galawang immature kapag nagpo-post ng parinig sa social media. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, delikado ma-fall o magkaroon ng relasyon na talaga nga namang bawat kibot, bawat away, i-status sa Facebook, i-status sa Twitter, i-status sa Instagram, na talaga nga namang maraming makikiusisa at maja-judge ka na agad. Gusto mo ba yun? Kuya, mag-background check kayo na mga nilalandi nyo kasi hindi nyo alam bawat kibot niyan, bawat konting bagay, konting pagkakamali ay mai-status na para makakuha ng simpatsya. Tapos kapag naging okay kayo, pagtatawanan kayo ng sambayanan, di ba? Ang daming ganyan na vlogger. Ang daming ganyan na sikat na kapag niloko sila, i-status nila, ipapakita yung screenshot, pero at the end of the day, babalikan din naman pala nila. Diba? Immature pa yan kapag ganyan. Ang matured na relasyon o jowa ay talaga nga namang aayusin muna, kakausapin ka bago mag-status. Hindi mag-i-status yan kung seryoso yan sa'yo. Kakausapin ka privately. Ganon ang matured. Diba? Kaya kung gusto nyo na matured, doon na kayo sa may trabaho, doon na kayo sa may pera, doon na kayo sa radio DJ. Kala mo yaman no? Hindi, biro lang. Naway sana mapunta tayo sa tamang tao na kailangan aalagaan ka at hindi ka lalaruin.
Diba? Ganun ka basic. Anyway, mahal. Ako'y sisibat na. Ako'y uuwi na, mahal. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!